Mm. Taba, oh. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng bistek na bangus. Ayan mga ka-foodies, at meron tayong rice at meron tayong sarsa dito. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Manganta na po. Opo, ayan. Tsaka welcome back kay Ate Albi. Okay na siya Okay ngayon. na. Na-miss ko kayo. Ayan. Salamat sa mga nag-message sa akin na nangungumusta. Ayan. Si Mamita, Renny Lagangan. Oo. Thank you so much po, Mamita. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo mga foodies. Sarap. Sarap. Request ko to at bangus. Bistek bangus. Sarap. Sarap. Sarap, no? Maasim-asim. Marami kasing kalamansi. Kalamansi yung ginamit. Dahan-dahan lang sa paghimay kasi syempre may tanik. Oo. Sili mo? Bagong Okay. pitas. Mahanghang. Naamoy. Ha? Naamoy yung sili. Manghang, bagong pitas. Tayo. Sarap. Ang taba ng bangus, oh. No? Taba, oh. Ganyan yung masarap na pagkain kapag umuulan. Simple lang pero masarap. Sarap. No? Tapos madami sibuyas.
Namiss mo ko, Bal? Yes. Malungkot kapag nag-iisa ka lang nagmumukbang. Nasa labas siya nagmumukha. Oo. Sarap. Kuso talaga yung ano ngayon, ubo tsaka Mm. sipon. Trangkaso. Mm-mm. Kaya ingat-ingat po tayo. Kasi yung panahon, no? Mainit, tapos uulan. Kaya yun, natsyempoan ako. Basta yung yung ano natin, puro na lang tubig. tubig. High tide lag pa sa amin. Mm-mm. Hindi ko nahihimay yung ula, matagal ako manghimay. Baka maubusan tayo ng oras. Masarap. Gusto ko pa niya na daing bangus. Mm. Abal? Daing bangus ne? Mm-mm. Tapos maano siya. Masarap na pagkakatimpla. No? Tapos, ano? Tampalong. Oh, Diyos ko dahil. Pumabawi. Ilang araw walang ganang kumain. Tapos ano pa no? Basta gusto ko gulay. Nakasila kita. Ano? Lato. Yun, lato. Kakanan may ta. Oo naman, diba kumain na tayo ng ganda ganon? Lato. Salad, lato. Kaso ang hirap hanapin. Ang ulo. Wala ngayon dito yun. Ang hirap hanapin. Mag-comment na kayo kung sinong may gustong lato dyan. Siyempre, ikaw. Oo. Sinong may favorite sa inyo yan? Salad, lato. Tanungin mo kung sino may lato. Sino? Sino may lato dyan? Bigyan nyo nga kami. Comment na. Tapos sa layo-layo yung magko-comment. Alalamove nyo. Nasa ano yan? Nasa mga probinsya. Ayan. Ayun yung magko-comment niya. Oo. Lato Dito po sa Cebu, meron po niyan. At sasabihin nila, Sa Pampanga lang po kami. Pwede naman pong lalamove. Isama nyo na din yung salmon. huh? Oo, salmon. Ay, Meron naman dito salmon, di ba? siyempre nagpapalalamove na din ng plato. Dilagbigay na din ng isda. Ay, tara, ang lakas-lakas mo naman ate Al. Then, naglalambing lang ako, siyempre. Ay, lalambing. Oo. Mala mo, may naglambing. Ay, sana all. Paano ako nga? Ako din maglalambing. Naglambing ka. Oo nga, no? Mm-mm. Ay, ano na? Malapit na, September. Oh, Bear na naman. per month na, no? Oo.
Makakalating, ano na yung August. Ano na ngayon? 15. 15 na ba? Oo. August 15 na ngayon. Sarap. Kakanta na naman si Jose Marichan. Magluto na kayo. Bistek Tagalog. Lagyan ng madaming sibuyas. No? Tapos pampaasim nyo kalamansi. Huwag suka. Para mas masarap. May konting bangus pa ako. Pero okay na yan. Sarap. Habang kumakain si BBM, gusto ko po magpasalamat sa mga nag-message sa akin, si Ma'am Shi I Vlog, ayan, Mamita, kayong lahat, mga Pinoy mukbangers. Ayan. Ay, thank you. Sarap. Bakit? Dahan-dahan, baka matinig ka. Salamat ka pa, business. Kumakain ako. Sino pa? Ayan, si Nasya Paula Yapayawan. Thank you so much sa nag-message sa akin. Si Leia. Oo. Sino pa? Sino pa? Silang lahat. Shoutout po sa inyo lahat. I love you all. Kala nila, nag-away tayo ba? Hindi po kami nagkaaway. Nilagnat lang po, kaya di ako nagmumukha. Ngayon may kaaway na si Bibi sa pagkain. Ayan, ubos na po. Naubos po namin yung bistek, bangus. May natira pa akong konti, mamaya himayin ko yan. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Ayan. Kaya mga ka-Foodiebis, meron din po kami Facebook page. Follow nyo na po kami. At ang TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie. At syempre, The Foodie Vlogs at Kusinang Kabalen. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga ka-Foodiebis. Kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to Like, share, and subscribe. Thank you. I love you.